Guys, kamusta na? Meron akong i-share sa inyo na napakasarap na chicken recipe. I'm sure na magugustuhan to ng buong pamilya. Kaya guys, eto tutok lang kayo. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng creamy chicken with mushrooms. Makikita ninyo yung mga listahan ng sangkap sa description nitong video. Kung handa na kayo at ready na rin yung mga ingredients, tara na, umpisa na natin to. Guys, simpleng-simple lang tong gawin pero okay na okay ang resulta. Ito ang una natin gagawin ay aasinan ko muna yung manok at syempre lagyan din natin to ng paminta. Kailangan lang nating i-pan-fry yung manok sandali. Ang gamit ko dito yung iodized salt. Mas maganda yung pinong asin ang gagamitin natin. At ito naman ang ground black pepper. Pwede kayong gumamit ng ground white pepper kung gusto niyo. Ito lang yung initial na magpapalasa sa manok. Huwag natin masyadong damihan yung asin at yung paminta dahil pwede pa naman natin itong timplahan mamaya. Pabayaan lang muna natin ito dito ng mga 5 minutes para ma-absorb lang ng chicken yung lasa ng asin at ng paminta. At habang nag-aantay, i-prepare muna natin ibang mga sangkap. Ito lang yung mga panggigisa natin. Itong niluluto natin guys ay budget-friendly na recipe na talaga namang magiging malasa. Nagcha-chop lang ako ng sibuyas. Ang gamit ko dito yellow onion. So once na ready na tong sibuyas, yung bawang naman. Pagdating sa bawang, pinipit-pit lang natin. So crush. Ito gusto ko pag nagluluto ako sa Pilipinas Saglit pa lang pawisan na ako Nakaka-burn ka agad ng calories na para mamaya, syempre, hindi ako guilty sa pagkain dahil may calories na na-burn habang nagpe-prepare. So, kain lang ng kain to the max, kumbaga. Yan. Nasa takaw mode na naman, Actually, mas maraming garlic, mas maganda dahil mabawang itong version ng gagawin nating chicken. Sa katunayan nga, gagamit pa tayo dito ng toasted garlic o yung bawang na pinirito lang natin hanggang sa maging kulay golden brown na. So guys, ito lang. Ito yung carrot na sinasabi ko sa inyo kanina. So ang gagawin ko dito ay isosote ko lang muna or gigisahin ko lang sa mantika without adding anything. Kasama to nung ating Baguio beans na na-prepare ko na kanina. Pampaganda lang to kasi nakakatulong itong carrot. Unang-una para magpaganda dun sa itsura ng dish. Kumbaga garnish natin to, ilalagay natin ito sa side. Pero guys, syempre diba, iba pa rin yung may carrot tayo para talagang healthy yung kinakain. And again, optional ingredient ito, hindi nyo kailangan gumamit. Kung hindi pasok sa budget, walang problema. Magpapainit lang muna tayo ng mantika dahil eto, isa-stir fry lang natin o gigisahin lang natin itong carrot at itong ating Baguio beans. Carrot. So guys, mabilis ang gisa lang ang gagawin natin dito Basta maluto lang ng tama yung carrot. Hindi natin to kailangan palambutin ng sobra unless talagang gusto ninyo. At besides dito sa paggisa, pwede naman tayong mag-steam na lang ng carrot kung gusto niyo na lesser oil and at the same time malambot na malambot. So nasa sa inyo yan. Ito naman yung ating Baguio beans. So guys, maglalagay ako ng konting asin. Konting-konti lang. Yan. At halos ready na to. Konting halo-halo lang. At meron ako ditong plato na may paper towel. Idiretso na natin para naman ma-absorb kagad yung mga mantika. Tapos ready na tayo. Ayos na to. Iprito na natin yung chicken. Maglalagay lang tayo ng konting-konting mantika lang. Wow, grabe. Guys, sandalian lang to hindi natin to kailangan iprito ng matagal. Ginagawa lang natin ito para nung sa ganon, medyo maging maayos yung texture ng outer part ng chicken para kapag niluto natin mamaya, hindi to masira, Kumbaga, intact pa rin yung outer part yung itsura. Yan. So, babalik na rin lang natin yung chicken.
Para dun sa mga nagmamadali, pwedeng hindi nyo na iprito yung chicken. Nasa sa inyo yan. Yan ang isa pa nating pwedeng gawin, guys, no? Kung may butter kayo na available, pwede kayong magprito ng chicken, lagyan lang natin ng butter. Actually, guys, maya-maya maglalagay tayo ng butter. Dahil nabanggit ko yung butter, no? Yun yung panggigisa naman natin dun sa ibang mga ingredients. So yun, guys. Baliktarin ko lang ulit. Para mapakita ko sa inyo kung ano yung gusto nating mangyari pagka-prito. So yan lang. Kaya makakatulong na yung pagprito natin na yan para maging intact yung skin, pati yung outer part ng chicken. Para kapag papakuluan natin, kumbaga kasi yung chicken kapag pinakuluan mo na hindi mo prinito, di ba nag-shrink, lalo na yung skin. Itong pagprito, nakakatulong to para yung skin talagang buong buo pa rin. Kumbaga, kung paano siya nakalapat dun sa manok, ganun pa rin siya kapag niluto na natin. Nakakatulong naman to sa itsura. So appearance yung reason dyan kung ba't natin to ginagawa. Tingin ko okay na to. Tanggalin lang natin yung chicken. So guys, etong chicken na niluluto natin, maraming makakakain yan. Okay? Dahil nga may mga extra pa tayo ng mga ingredients na sinasama, di ba? So yung carrot pati yung ating Baguio beans o long green beans, hindi lang yan basta pampalamuti. Siyempre, di ba? Pampabusog din yan. At speaking of gisa-gisa, ito na guys, maglalagay ako ngayon ng butter. At etong butter guys ay optional ingredient lang. Hindi nyo kailangan na gumamit ng butter. Lalong-lalo na kung hindi pasok sa budget. So okay lang na mantika yan. Nakakatulong ng tong butter para mas maging malinamnam itong ating nilulutong dish. Pagkalagay natin ng butter, di ba nga guys, gusto natin dito yung garlic yung flavor. So habang nagme-melt yung butter, ilagay na natin yung bawang. So ito yung pinitpit ko lang kanina, tapos hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. So dahan-dahanin naman natin ang pagluto ng bawang para naman hindi ito masunog agad. So itutuloy ko lang hanggang sa maging light brown yung kulay ng garlic, tapos igisa na natin yung sibuyas. Sibuyas. So ito lang, gaya ng ginagawa natin dati. Mabilis ang gisa pagkalagay ng sibuyas. Tapos ilagay na natin yung chicken. Nakita ninyo yan? So yun yung juice galing sa chicken habang pinapa-cool down natin. So isama ninyo yan dahil nandun lahat ng lasa. Yan, igigisa ko lang ito ng mga 2 minuto pa. Yan. Guys, tubig. Takpan lang muna natin. Pabayaan lang natin kumulo. At once na kumulo na, ilalagay na natin ang ating Knorr chicken cube. Dahil guys, itong chicken na to, kung marami man ang kakain yan, okay lang kahit na konti yung chicken na gamit natin. Dahil kapag naglagay tayo ng Knorr chicken cube, may lasa to ng isang buong manok. Kaya naman talaga magiging super lasa itong ating niluluto. At syempre, super sarap pa. Yan, so okay na. Ilagay na natin ang ating Knorr chicken cube. Yan, haluin lang natin to So pagkalagay nyo pa lang yan guys, mapapansin nyo matutunaw na agad yan. Kailangan lang nating lutuin mabuti yung chicken. At yan, 15 minutes. Balikan natin. So guys, after 15 minutes, check na natin. So kanina guys, no, habang niluluto to, hinahalo-halo ko lang para at least maging pantay yung pagkakaluto sa chicken. So eto na yan. Diba? Masabaw-sabaw pa. Yun ang maganda dyan So sabi ko sa inyo, diba, creamy chicken ito na merong mushroom. So, nasa na ba yung cream? Eto na. All-purpose cream. Okay? Wala tayong preference sa brand, Kung wala kayong all-purpose cream, pwede kayong gumamit dito ng heavy whipping cream. At kahit table cream, pwede rin. So, marami tayong alternative ingredients. So, yan. Hahaluin ko lang muna. So, since meron na tayong component dito na may gatas, hindi na natin to lalakasan ng apoy dahil baka mag-curdle naman yung ating milk ingredient. Kaya naka-medium heat lang ako. Pabayaan lang natin ito na maluto pa ng konti. Pero habang nangyayari yun guys, ilalagay ko na yung ating mushroom. Ang gamit ko dito ay button mushroom. Pagdating sa mushroom, pwede nating idiretso na lang. Galing sa lata, for example, hugasan lang natin para sigurado. And then, idiretso na natin ng ganyan. Diba? Tinotoo, no? So, yan. Or,
pwede nating i-prepare yung mushroom sa pamamagitan ng pag-prepare natin kanina, gaya ng sa carrot at dito sa ating Baguio beans, kung saan ginigisa muna natin. So, nasa sa inyo yan. Check lang natin. Unti-unti nang mabubuo itong ating niluluto. Guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung roasted garlic o yung toasted garlic. Pwede kayong gumawa. May recipe tayo nito sa panlasangpinoy.com or punta na kayo sa palengke. Meron ng luto. Yung mga naluto na garlic na nakabalot or sa grocery. Nakabote naman yan. Para naman hindi na kayo mahirapan. Just in case guys na may extra budget kayo. Mas gusto ko dito talaga yung mabawang. Kayo ba kapag medyo creamy yung chicken na niluluto natin katulad nito? Okay rin ba yung mabawang? Pa-comment naman. Diba? Importante yan habang nagluluto tayo. Syempre, titikman din natin. Para malaman kung ano nga ba yung lasa, ano yung kulang. Ayos na to. So, eto na tayo. Sa tingin ko, actually gusto kong bawangan pa. Tatadtadin ko to ng bawang, guys. Bahala kayo ha. Kung ayaw nyo masyado ng bawang, huwag nyo akong gayahin. Pero kung gusto niyo, sige, maglagay lang kayo ng bawang. Tapos, meron pa tayong natirang butter. Lalagyan ko pa to ng konting butter pa. Para talagang maging rich ang lasa. So, malinamnam. Pagdating dito sa na-stir fry natin kanina na carrot at na Baguio beans, pwede nating ilagay lahat. Pwede nating hindi ilagay o pwedeng half-half. Ibig sabihin, kalahati muna. Yung kalahati pang gagarnish natin. Siguro mag-half-half muna tayo ngayon. So, ayan. Ito yung Baguio beans. And again guys, napaka-optional ng ingredient na to. So, kung may extra budget lang, otherwise, pasok na pasok sa budget natin itong ating niluto. Lalong-lalo na guys kung may North Chicken Cube dahil nga ito yung magbibigay sa atin ng isang buong manok na lasa kahit na konting manok lang ang gamit natin. O siya, ayos ka na. Nagagaya ko na yung punto dito sa lugar namin. Pag namimili ka sa palengke, gano'n sila magsalita. Ay siya, oo nga. Nasaan ako ngayon? Hulaan nyo. Yan. Ito. Titimplahan ko lang ground black pepper at ng asin. Kung meron kayong ground white pepper, pwede nyo gamitin nyo na sa substitute sa ground black pepper. Konting asin lang. Dahil okay na yung lasa nito. Guys, hahaluin ko lang. At i-serve na natin to. So guys, ito na plate na natin itong ating chicken. Creamy chicken with mushroom. Wow. Ito na yung ating creamy na sauce. Yan yung ilalagay natin sa kanin mamaya. Guys, ready na tong ating creamy chicken with mushroom. Kakain na kami. Tara!